So, yun po, no? Shit! Ay, makaplasya pala ba? Nay? Amazing. World on fire, and stand by you. Looking in my eyes, and you see right through. Tingnan Heaven is a ako. place on earth with you. Heaven is a place on earth with you. 7 in the morning, cause we just can't see. So, yun po, nasan tayo, master? Master. Know that you like it, don't try and fight it. You wanna Kalma, madakdak lang. Vlog tayo, mama. Kita, sige. Barinan niyang pamangan. Manila. Manila. So, nandito po kami ngayon sa... Anong tawag dito? Pag... Ano yung vlog po lang madapdap? Kalma. Vlog po lang ng madapdap yan. Hindi po Manila, madapdap. Lo, alaga kayo. Love you. Ganda dito. Ay, Ken, kayo magpa-picture. Bala ako Ay, pa rin. nagkita tweety mo to. Wow, amazing. Tubutan tayo. Pala yung kitang kalima. Balo itang madagula park ka ba't dakal magtinda? Apin niya tayo. Alto, dadakal talaga magpinda. Ibalik tama. Siyempre, kung kaya kayo nilibre ng dugo. Ba, danunan mo na. Alas 5 mama. Wal pa minsan. Eh, tana mama ko, no? Patawan niyo ka. Hindi na ako. Do you really wanna live forever? Alo. Feel like we're gonna live forever. Anong feeling ng nasa madapdap? Tutor ka? Masaya. Ang ganda. Ang ganda. Oo. Kala mo nasa Manila. Madapdap lang yan. Kalma. Part 1. Oh, may park walk. Yes. Pupunta na May yun part na. 1, part 2, te. Nakapalik na lang ganyan. Muli ka na. Finish lang. Dulang. Bakay, di ka Tsaka Vitamilk. Dug, Vitamilk. Oh. Wala Ba? kang fishes nito namin 7-Eleven. Hala, wari ka rin tinda-tindahan. Kapawalwari. Kita shipping yung balet. Oh, ito pala eh. Paka 7-Eleven mo pa. Nakamiman maselon. Huwag masama kayo ng kami. Kaburak ko na kayo. Kasi talaga. Sana yung maglakad mo ba kayo? Wow, amazing. You gave me hope when I was empty. Walk me through the fire, you were there. You're the sun to the moon. You're my ocean, painted blue. You, I'm nothing without you. Like an angel in a nightmare. Happy ka, girl. Ano lasa na siomay ng madapdap? Wala akong paintayin natin. So, after 5 minutes later, A few minutes later. You're the sun. siomay ng madapdap. Paano ang unang kagat? Mainit. Wow! Ano lasa? Ano?
Paano ang unang kagat? Masarap. Maangan. Diyan ba pala mo po? Fiber. Paano masarap? Uy, grabe yung sili ko. Soy sauce. Labuyo. Tayo ka na ni sili. Try na ka na ni Silly, wo. Joke mula tangkal. Kapawas mo na. Bang, try niya. Hindi, ayoko. Sige. Wait lang. Camera 1 and 2. Pag hindi meron ako eh. Try niya ka na ni Silly. Try lang. Kanan tayo. O yan o, yun yun. Ayun o. Yes. Ang tagal. Ayun o. Wow. Walang iiyak. Walang tubig. Walang tubig. Reaction. Reaction, please. Nakakaiyak. Nakakaiyak. Punta kayo. Mapatiyak ka. Doon Gagali na ma. Go. Yummy. Creamy. A few moments later. Butog. Ba't umalis ka? Paano ka?